Narito na ang naglalakihang balita sa Central Luzon ngayong araw. RT-PCR test result ng OFW mula sa ipinasarang Green City Molecular Laboratory hindi lumabas. OFW na hindi nakaalis, nawalan ng trabaho. Bataan 1st District Representative Geraldine Roman tutol sa planong pagbubukas ng BNPP. Pero issue ng kaligtasan sa pagbuhay sa planta nuklear, ginagarantiyahan ng proponent nito at dating congressman na si Mark Coangco. Ilang mga motorista problemado sa QR code policy ng Bataan. Teachers Day, sumalubong sa pagbabalik eskwela. Magulang na no read no write, problemado sa modular learning system at pamilya sa San Fernando, kapit sa hulugang laptop para makapag-aral ang mga anak. At learning modality ng DepEd Pampanga, sumahimpapawid na sa CLTV 36. Mayapaldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Sa ngalan po ng aking partner na si Jennifer Salenga, ako po si Justin Dizon. Sabay-sabay nating harapin ang bagong hamon, Central Luzon. Araw po ng Lunes, mga karehiyon, October 5 at araw po ng pagbubukas ng klase sa mga elementarya at maging sa high school. At binabati natin, syempre, yung ating mga guro dahil ngayon po kung ating gugunitain, ito po, pinagdiriwang natin itong World Teachers Day at mamaya-maya lamang makikita natin kung paano nga ba sinalubong ng ating mga dakilang guro itong Teachers Day nga. At ito syempre yung pagbubukas ng klase na nasabay nga itong ganitong pagkakataon. Alam naman ho natin sa ilalim po ng new normal setup, itong panahon na tinatawag nating mayroong pandemya, napilitan yung ating mga guro na kumbaga to really go out of their way at mag-aral at gumawa ng ibang paraan pa para makapagturo at makapaghatid ng leksyon dito sa ating mga mag-aaral, lalong-lalo na po yung mga nasa pampublikong paaralan. Actually, maging mga private schools, ganyan din ho ang kanilang ginagawa ngayon. At syempre, bago po tayo magsimula sa ating programa, taos-puso po ang aming pagbati dito mula sa CLTV 36 sa mga dakilang guro na humuhubog po sa mga ating kabataan. Alam naman ho natin, gaya nga na nabanggit ng ating pambansang bayani, ang kabataan pong pag-asa ng bayan. Kaya kung wala po yung mga guro, at sa ika nga nila, wala rin po yung ibang mga profesyon dahil ito po talaga yung isa sa mga pinakadakilang hindi nga natin siya pwedeng tawagin profesyon kundi mas tatawagin natin siyang bokasyon o isang misyon sa buhay ang makapagturo at makapagbigay kaalaman at karunungan sa ating mga mag-aaral. At tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Narito po ang latest update ng COVID-19 cases dito sa Central Luzon at maging sa iba't ibang lalawigan sa ating rehiyon. Simulan ho natin sa datos ng Department of Health Region 3, October 4. Itong data na hawak natin kahapon po ito, araw ng linggo. Sa datos po ng DOH, umakyat na sa 13,105 ang total confirmed cases ng COVID-19 dito sa Central Luzon at yung kanilang naka-admit 922, ibig sabihin po niyan, yan po yung mga nasa mga pagamutan or isolation facilities, and yung mga for completion ng kanilang 14-day quarantine at na-discharge na sa mga pasilidad, 3,138, habang yung mga gumaling mula sa COVID-19, 8,733 at yung mga nasawi ngayong pandemya, 312, 312 po yan, mga karehiyon. Dumako naman tayo sa datos ng lalawigan ng Aurora at ayun,
Okay, wala pa lang Aurora mga kariyon. Hinintay natin yung datos ng Aurora, yung kanilang latest update. At tumungo na tayo dito sa dashboard naman ng lalawigan ng Bataan. Ito po, sa lalawigan ng Bataan naman, yung kanilang total count, makikita natin na yung kumpirmadong kaso ay 2,401. At yung kanilang recovered, 1,899. Yung mga namatay dahil sa COVID-19, 42. At yung aktibong kaso po sa lalawigan ng Bataan sa kasalukuyan, 460. Ito po ay galing sa kanilang COVID-19 dashboard. At ngayon pong araw yan. At tunguhin naman natin ang lalawigan ng Bulacan. Ito ho, isa sa mga, actually, ito yung pinakamalaking bilang ng COVID-19 cases dito sa ating rehiyon. 4,392, yan po ang bilang ng kanilang mga recoveries. Magandang balita ho yan. At yung mga active cases naman, 1,665. Abang yung mga nasawi dahil sa COVID-19, 99. At yung kabuang bilang po ng COVID-19 cases sa Bulacan, 6,156. Yan pong datos na yan ay galing po sa kanilang report na October 4. Araw po yan ng linggo. Mula po yan sa ating Bulacan Provincial Government. And dito naman mga kariyon, tunguhin naman natin. Ito, sa Nueva Ecija, wala pa rin po tayong latest update. At dumiretso tayo sa lalawigan naman ng Tarlac. Ito, October 5, kanina pong alas 9 ng umaga, inanunsyo nga ng Tarlac COVID-19 Task Force at ng kanilang Provincial Information Office na naging 513 na yung bilang ng kumpirmadong kaso ng COVID-19 diyan sa kanilang lalawigan. At yung aktibong kaso, magandang balita ho, nabawasan ng isa yan, 238 kahapon yan, October 5. And October, ito naman, umakyat dito sa bilang na October 4, at 237 naman yung active cases nila ngayong October 5. And yung kanilang confirmed case deaths, 22, habang yung mga nakarecover mula sa nasabing sakit, 254 po ang bilang na yan. Inuulit natin, October 5, 237 ang active cases ng COVID-19 sa lalawigan po yan ng Tarlac. At kabalena, rin naman po rin latest update. Dikil kayong COVID-19 cases katiking kikatamong lalawigan, Pampanga, October 4, La Perennial, Doning Domingo. At may diba po kayong datos ng Provincial Epidemiology and Surveillance Unit. Kambiya na po ng kikatamong Provincial Information Office. At dito pong konfirmadong kaso ng COVID-19 katiking Pampanga, 2,401 La Puren. At detang bayong kaso, may record po na po na Doning Domingo, 14 na po. And 675 na laring active cases. Ketiking Pampanga, 1,641 naman. Deng kabalentamong mika COVID, nakinayap na at may ka-recover na. And 85 la po rin miyango biya uli ng COVID-19 pandemic. Keti Pamurin, King Pampanga. At mga kariyon, nandito naman ang latest update, October 4, data ng lalawigan ng Zambales, kaugnay pa rin po ng COVID-19. At ito nga, 499 yung kanilang confirmed cases at yung mga nakarecover, 453. Yung nasawi, 3 po yan. At yung aktibong kaso, 42. Habang may isa tayong kababayan dyan sa Zambales na naghihintay naman ng resulta ng kanyang RT-PCR swab test. At tignan din na rin natin itong mga bed capacity sa iba't ibang pagamutan at medical facilities dito sa ating rehiyon. Ito po, petsa nito, October 3, araw po ng Sabado. Dito po sa Central Luzon, kabuuan po, yung bed occupancy rate natin, 32.7%. At yung 920 out of 2,810 ang okupado, 1,890 naman ang bakante. At sa lalawigan naman ng Pampanga, yung kanilang bed occupancy rate, 31.3%. At yung occupied po, 247 out of 788. Ibig sabihin yan, 541 po yung nananatiling bakante doon sa mga COVID-19 beds dito sa lalawigan ng Pampanga. At sa regional hospital naman, o yung general hospital natin, ito yung Jose Bilingad. Bed occupancy rate, 32.9%, habang 84 out of 255 ang okupado at may bakanting 171 COVID-19 beds. At sa Bulacan naman, yung kanilang bed occupancy rate, 37.1% po yan. At yung okupado, 222 out of 599 at 377 ang bakante. At ito yung mga datos nga na ating pinag-uusapan. Ito po yung kanilang bed occupancy rate. Alam niyo, napakahalaga po mga karihiyon
na nasa maayos na kondisyon yung mga panggamutan at may sapat na pasilidad, at may sapat na halimbawa na lamang po yung mga bed, yung mga kama para tumanggap po ng mga pasyente ng COVID-19, lalo na alam naman ho natin na hindi pa naman talaga tuluyang bumababa yung bilang ng COVID-19 cases. In fact, sa iba't ibang mga lugar, lalo na dito din sa atin sa rehiyon, patuloy din naman ang pagtaas, at araw-araw may naiulat tayong mga bagong kaso, pero tandaan ho natin, meron din naman hong naiulat ng mga recoveries. At sana magtuloy-tuloy ho yung mga bilang ng recoveries at tuluyan na nga hong tapos itong ating problema sa COVID-19. At sa iba pang balita, ito, COVID-19 pa rin ho mga karehiyon. Alam nyo yung napaulat na molecular laboratory sa Green City. Ito po yung yan po yung laboratorio dito sa Ciudad San Fernando, Tila pinagsukluban ng langit at lupa ang mga OFW mula sa Lubao, Pampanga matapos mawalan ng trabaho dahil hindi siya nakaalis ng bansa. Ang dahilan, hindi lumabas ang resulta ng kanyang RT-PCR test result mula sa Green City Medical Center. Alamin po natin ang kanyang kwento sa ulat ni Rainiel Pawi. Nanlulumo at tila nawalan na ng pag-asa sa buhay ang OFW mula sa Lubao, Pampanga na si Roland Malit. Matapos kasing maipit sa lockdown simula noong Marso, tanging ang pagbalik sa Saudi Arabia bilang mekaniko ang kanyang pinanghahawakang alas upang kahit papaano ay may maipangtustos sa araw-araw na pangangailangan ng kanyang pamilya lalo na't pandemya. Kaya naman ang tawagan siya ng kanyang amo noong 15 ng Setyembre, agad itong nagtungo sa Green City Medical Center sa City of San Fernando upang sumailalim sa swab testing. Ang negative swab test result ay isa sa mga pangunahing dokumentong kinakailangan upang makalabas ng bansa. Noong September 26, tinanong ko po sila kung kailan po lalabas dahil po ako isang OFW, ang aking flight ay September 29 kung aabot. Ang sabi po nila, 3 araw po ang result na lalabas saktong-sakto po sa aking flight. September 28, isang araw bagong kanyang flight, nag-follow up pa si Roland sa ospital para sa resulta ng kanyang swab test. Sinabihan umano siyang umaga ng September 29 ay garantisadong lalabas na ito. Pumayag po ako, kadahilanan sakto-sakto doon po ang Wacom pamuntang Manila. Ngayon po, dumaan po kami doon sa Green City Medical Center. Ang sabi po, ipo-forward na lang sa aking email. Kaya naman kahit wala pa ang kanyang swab test result, nakipagsapalaran si Roland at tumuloy sa Ninoy Aquino International Airport para habulin ang kanyang flight. Nagantay po kami hanggang alas 2 at alas 3 ng hapon, oras ng aking flight, wala pong dumating na result. Dahil sa insidente, tinanggal na raw si Roland sa kanyang trabaho. Lubos na kinakailangan kasi ng manpower sa kanyang pinapasukan kumpanya. Nasira po ang aking trabaho dahil nagalit po ang aking amo na hindi ako nakasakay dahil last day na po ang aking visa hanggang September 30. Samantala, ayon sa opisyal na pahayag na inilabas ng Green City Medical Center, nagkaroon umano ng problema sa encoding ng pangalan mismo ng OFW na si Roland. Ang sinasabi ng hospital management, imbes na Malit ay Maot ang nakalagay sa apelido ni Roland. Tinanggal na po ako sa aking trabaho sa Saudi. Pero sa pinadalang resibo ni Roland na mula sa ospital, makikitang tama naman ang spelling ng kanyang pangalan. Dahil nga pansamantalang ipinatigil ang operasyon ng molecular laboratory ng ospital, ipinapasa pa ang dokumento sa kanilang partner laboratory na Detoxicare Molecular Diagnostics. Sa kopya ng RT-PCR test result na nakuha ng CLTV36, lumalabas na Roland Maot ang pangalan ng OFW. At kung titingnan, September 27 pa lamang ng hapon ay lumabas na ang resulta kung saan negatibo sa COVID si Roland. Bukas naman umano ang Green City Medical Center Management upang bigyan ng tulong si Roland na nawalan ng trabaho dahil sa insidente. Ang pinadala sa aming mga pangalan, Maot po, no? Maot po nung pinadala sa kanila. Sinilip po namin yung kanyang mga CIF na tinatawag at saka po yung kanyang case investigation form. Kita po ninyo na ang nakasulat po dito, pag binasa po noong mga tao at sinabi din po ng Detoxicare, nung binasa po nila parehong form,
Ang spelling daw po nung nakita nila, M-A-U-T, or pagbabasahin po natin, maut. Ang Green City Medical Center Molecular Laboratory ay pansamantalang ipinasara ng RITM matapos paimbestigahan ang discrepancy sa ilang swab test result sa Pampanga. September 25 nang maging epektibo ang suspensyon at sa loob ng 30 araw ay kinakailangang sumailalim sa training sa RT-PCR detection ang lahat ng kanilang laboratory staff. Rainiel Pawid, CLTV News. At sa iba pang mga balita, kasabay ng pagdiriwang ng Araw ng Mga Guro ay ang unang araw ng klase para sa school year 2020 to 2021. Bagamat walang istruktura kung saan gaganapin ang pag-aaral, higit umanong hamon para sa mga guro ang new normal setup ng edukasyon at maituturing din silang mga frontliners para hindi maputol ang pagkatuto ng ating mga mag-aaral. Narito pong kanilang kwento. Babalikan ho natin ang balita yan maya-maya lamang. At ito po, unahin mo sa lahat, pagtuklas ng karunungan, ito'y pilitin mong mata mo kahit gaano kamahal. Ito ay talata ng Biblia sa aklat ng kawikaan na buhay sa puso ng bawat mga magulang. Nakita ito ng CLTV News sa isang pamilya dito sa siyudad San Fernando na sukdulang ipinapangutang pa ang gagamiting laptop para mabigyan ng mataas at dekalidad na edukasyon ang kanilang mga anak. Si Paulo G. Santos ang may kwento ng balitang yan. Suportado ng mag-asawang Jemeline at Joseph Digneneng ang kanilang dalawang anak na elementarya na sabay na pumapasok sa San Fernando Elementary School. At kahit nasa pampublikong eskwelahan, si Jewel Elijah at Jaira Nicole ay pawang nasa Special Education for Gifted and Talented section. Bibo ang dalawang bata, kasabay ng bagong hamon sa pagbubukas ng klase na paghahalatang may magandang pundasyon ang mga ito mula sa kanilang pamilya na nagsusumikap na ibigay ang pangangailangan sa kabila ng krisis. Nasaksihan ng news team ang unang araw ng kanilang pasok sa eskwela. Nakumpara sa mayorya ng mga estudyante na modular lamang ang gamit, may mga asignatura silang kinakailangan na mag-online classes. Tinamaan ng kabuhayan bilang isang dealer ng saging si Joseph ang tatay ng magkapatid. Pero kahit gaano kahirap magtaguyod ng pamilya, pilit niya itong ibibigay para sa kinabukasan ng dalawang anak. Sa katunayan, hulugan lang ang laptop na gamit ng dalawang anak para makatugon sa pangangailangan upang makasunod sa kalidad ng edukasyon na hinihingi ng eskwela. Mahirap po ngayon, lalo na ngayon pandemic. Ang ginawa po namin, naganap po kami ng laptop na pwedeng hulug-hulugan namin, sir, para may magamit yung mga bata. Kasi lalo na pagka nagkasabay yung kanilang subject, hindi pwedeng magsabay sila. Kaya nga talaga meron yung isa. Sa pagsubaybay ng news team sa magkapatid na Jewel at Jaira, baka sa mukha ng mga bata ang pagkasabik na makasabay sa online classes at higit sa access sa teknolohiya, kapuna-puna ang hands-on duty na ina sa pagsubaybay sa kanyang dalawang anak. Thankful po kami kasi po meron po kaming mommy na very supportive po. Pati na rin po yung daddy po namin. Bali, panatag naman po ako nung in-enroll ko po sila sa online learning po kasi alam ko po na yung mga teachers po, gagabayan naman po nila yung mga bata. Ayon sa punong guro ng San Fernando Elementary School na si Lorna Aquino, kasama sa curriculum ng mga special section tulad ni Jewel at Jaira ang magkaroon ng online classes. Kabilang umano ito sa Learning Continuity Plan ng DepEd upang pag-aralan kung gaano kaepektibo ito sa isang hanay ng section na may pribilehiyo o access sa teknolohiya. Meron kaming tinatawag na weekly home learning plan na kung saan yung mga teachers alam po nila, ibinibigay po nila sa mga magulang yung kanilang plano for the week. So alam ng bata kung anong subject yung kanilang sasagutan sa mga oras na ito, 8 to 9. Tapos naka-include na rin po yung TV-based programs ng national and even yung localized natin dito na special TV and others. Sa pagtatala ng Policy Planning and Research Division ng DepEd Region 3, isa sa pinakapangunahing tinamaan ng mababang enrollment rate ay ang mga nasa mababang paaralan o elementary level.
As of October 1, kung ihahambing ang enrollment rate, bumaba ito ng 0.59% mula sa dating 1,256,822 na ngayon 1,218,072 learners. Ibig sabihin, may bilang na higit 38,000 learners mula sa mababang paaralan ang hindi nakapag-enroll. Para sa mga magulang, kahit hindi kaya ay pipilitin at pagsusumikapan ng higit sa kanilang kakayanan. Hiling naman ng mga magulang ng mga nasa special class na suportahan ng mga batang nakikitaan ng potensyal, lalo na sa gugulin sa internet connectivity at laptop upang mas mahasa pa umano ang kanilang karunungan. Tahimik po ng pandemya, ito pong mga pasilidad ng Department of Education gaya ho ng library, pasilyo, mga silid-aralan ho dito na sa mga normal ho na pagbubukas ng klase, talaga hong ang daming mga estudyante dito ho sa San Fernando Elementary School. Pero sa ngayon, mga kaibigan, isang bagong hamon sa mga guro, lalo-lalo na ho dito sa San Fernando Elementary School, kung papaano ho nila maitatawid itong pagtuturo direkta dito sa kanilang mga estudyante na nasa kanilang mga tahanan at papaano magiging matagumpay itong Learning Continuity Plan ng Department of Education. So sa ngayon, ang kanila raw pag-asa ay ang partisipasyon ng mga magulang upang maging matagumpay ang kalidad ng edukasyon na sinisikap na maibigay ng ating mga guro. Ako po si Paulo G. Santos para sa CLTV 36 News. Mga karehiyon, sa ating pagbabalik, tatalakayin natin ang iba't ibang saloobin kaugnay po ng planong pagbubukas ng kontrobersyal na Bataan Nuclear Power Plant. Yan po at marami pang mainit na balita sa pagbabalik ng bagong hamon, Central Luzon.
Nagbabalik po ang bagong hamon Central Luzon at sa iba pang mga balita, tinututulan ni Bataan 1st District Representative Geraldine Roman ang planong pagbubukas ng Bataan Nuclear Power Plant. Ito ay matapos maungkat ang usapin nang bumisita si Presidential Spokesperson Harry Roque sa Mariveles noong nakaraang linggo. Punto ng kongresista, masyado nang matanda ang pasilidad at delikado na upang gamitin pa. Si Rainiel Pawid ang may report. Nabuhay muli ang usapin ng pagbubukas sa Bataan Nuclear Power Plant matapos sabihin ni Presidential Spokesperson Harry Roque na napag-usapan ng Pangulo at ni Energy Secretary Alfonso Cusi ang planong paggamit sa planta upang tustusan ang problema sa supply at presyo ng kuryente. Pero paglilinaw ni Roque, nais ni Pangulong Rodrigo Duterte na konsultahin muna ang mga Bataenyo sa naturang plano. Una nang hindi sumang-ayon ng Bataan-based environmental group na Coal-Free Bataan Movement. Maging si Bataan 1st District Representative Geraldine Roman, hindi kumpiyansang magiging ligtas ang paggamit ng BNPP. Makaapekto rin umano sa turismo ng Bataan ang pagiging operational ng planta. Kayo ba magsiswimming kayo dun sa may bandang Morong o Baga? Kung alam yung operational doon ang Bataan Nuclear Power Plant? Hindi po, di ba? I mean, it's irreconcilable. Diyos ko, nagsiswimming ka, hindi mo alam, baka radioactive na yung waters kasi a nuclear power plant uses a lot of water. Dagdag pa ni Roman, kung hangad ng gobyerno ang mas murang supply ng kuryente, ay maraming alternatibong pagkukuhanan. There are other sources of energy. Sustainable. Meron tayong solar, may wind, marami po na bagong sources of energy na hindi po nakakapinsala sa environment. Ang BNPP ang una't nag-iisang nuclear power facility ng bansa na nakatayo sa Morong, Bataan. Kung magiging operational, kaya nitong mag-generate ng 623 megawatts ng enerhiya. Samantala, maging si Balanga Bataan Diocese Bishop Ruperto Santos, hindi rin suportado ang planong pagbubukas ng planta. Sa kanyang opisyal na pahayag, sinabi niyang alam ng mga Bataenyo na kaakibat ng depektibong struktura ng planta ay ang kakambal nitong panganib. Samantala, nitong Hulyo ay nauna nang inaprubahan ni Pangulong Duterte ang Executive Order No. 116 Series of 2020 na nag-aatas na gumawa ng pag-aaral sa nuclear power policy ng bansa para sa National Position on Nuclear Energy Program. Ayon naman sa Philippine Nuclear Research Institute ng Department of Science and Technology, nasa $1 billion ang kakailanganin para sa pagbubukas ng power plant at karagdagan na $7 billion upang ayusin ang baseload ng pasilidad. Malapit na umanong makumpleto ang 19 na requirements ng International Atomic Energy Agency para sa mga bansang nais mag-develop ng nuclear energy. Rainiel Pawid, CLTV News. Tuloy ang pagkontra ng ilang obispo sa planong pagbuhay ng Bataan Nuclear Power Plant. Sinabi ni Balanga Bishop Ruperto Santos na mas maraming negatibong epekto ang planta kumpara sa makukuhang benepisyo. Magugunitang bumuo ng Interagency Committee si Pangulong Rodrigo Duterte para sa posibilidad ng muling pagbuhay ng Bataan Nuclear Power Plant. Samantalang sa ugnay na balita, kukonsultahin muna raw ni Pangulong Duterte ang mga residente ng Bataan kung papabor o hindi sa planong pagpapatakbo sa Bataan Nuclear Power Plant. Kinumpirma ni Presidential Spokesman Harry Roque na nagkaroon ng pag-uusap noong September 30, Miyerkules nitong nakarang linggo sa Malacanang sina Energy Secretary Alfonso Cusi at dating Congressman Mark Cuangco. Pinag-utos aniya ng Pangulo na pag-aralan muna ng mabuti ang Bataan Nuclear Power Plant. Dapat anyang magsimula sa baba ang pag-uusap kung pahihintulutang mag-operate ang BNPP. Ang $2 bilyong na Bataan Nuclear Power Plant ay nag-iisang nuclear power station sa bansa. Itinayo ito noong 1973 sa panahon ng panunungkulan ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Hindi napakinabangan ang power plant dahil sa matinding oposisyon at umano'y safety issues. Sa pagkakataong ito mga kariyon, makakausap po natin ang live kaugnay ng pinakamalaking usapin na yan, ang proponent at author ng House Bill 0631 na nagbigay ng mandato sa recommissioning at commercial operation ng Bataan Nuclear Power Plant. Walang iba po kundi si dating Pangasinan Congressman Mark Cuangco. Magandang gabi po, Sir Mark. Sir, nakamute ho kayo. Ayan, pa-mute lang. Yeah. Sige po. Okay Ayan. na ba? Okay Yes, na? sir, okay na po. Opo. Sir, Yes. bumati muna ho kayo sa ating mga tagapanood. Yeah, magandang gabi, Justin. Magandang gabi sa inyong lahat, mga kaibigan. Nadinig ko po ang pahayag ni Congresswoman Geraldine Roman.
Unang-una po, kung pwede niyong pakita yung picture number 23, 24, 25, tsaka 26. Makikita niyo po ang napakaraming taong nag-e-enjoy ng kanilang nuclear plant sa beach. Nagsiswimming, sa swimming pool, nasa gitna ng bayan. Wala po silang pangangamba sa kanilang nuclear plant dahil naiintindihan po nila. So doon pa lang po mali kaagad si Congresswoman Geraldine. Alam nyo, humingi ako ng maraming appointment sa kanya all through the years. Hindi ako binibigyan ng pagkakataon magpaliwanag. Ganon din po si Bishop. So paano po nilang malalaman ang mga katotohanan tungkol sa ating BNPP? Tignan nyo po ang picture number 6, no? Picture number 6. Lumalabas na ba? Lumabas na? Picture number 6. Yan sa Hong Kong, Sa Hong Kong, 8 nuclear plant na 30 minutes ang layo sa Hong Kong kung sasakay ka sa kotse. Yung picture number 6 po, yan ang dalawang pahayag ng USNRC na 4 na planta sa Amerika na 51 years old na tumatakbo, 15 years na una sa ating BNPP ay binigyan ng license extension para pahabain ang buhay nila from 60 years na license papuntang 80 years. So, yes, kung yun po ang ating susundan, ang ibig sabihin, ang bintana po na kung kailan pwedeng dapat magdesisyon kung patutuloy ang BNPP o hindi, ay bukas pa ng at least 47 years pa. So hindi kailangan desisyonan yan, pwedeng desisyonan yan hanggang 47 years from now. Kapag umandar po yan, punta po kayo sa picture number 7. Yan pong Watts Bar 2, isang planta sa Tennessee na 6 years older than BNPP, dinisisyonan na i-commission noong 2016, umandar siya. Yan ang pinakabagong nuclear plant sa Amerika ngayon. Binigyan po siya ng lisensya ng 40 years. May karapatan po siyang magkaroon ng extension for another 40 years. Yeah. So 80 years. So from the time na desisyonan yan, meron pong makikinabang po ang taga-Morong, ang taga-Bataan, ang buong Pilipinas, trabaho, murang kuryente for 80 years. Ang tagal po niyan, maraming henerasyon na tao makikinabang po dyan. Apo. Sir, maitanong ko lang since nasimulan nyo na din dun sa benefits ho nitong posibleng pagbubukas nga nitong planta, no, yung BNPP. Alam naman ho natin sa kasaysayan na matagal na rin tinututulan talaga yan dahil nga dun sa mga safety issues, no. At isa ho dun sa mga bine-benchmark nila itong 1986 Chernobyl meltdown, ika nga, no, itong nangyari po sa lugar na iyon, at hanggang ngayon we believe that itong mga naninirahan sa lugar na yan o doon malapit sa area ay kumbaga nararamdaman pa yung pinsala, no, at hindi lamang po yan, no. Marami pang ibang mga bansa ang nakapagtala rin ng meltdown, ng mga nuclear leak kung tawagin, ano. Sir, paano daw ho ba matitiyak dito sa Pilipinas na hindi mangyayari yung ganong kalagim na aksidente ho? Unang-una po, kung palalabasin nyo yung picture number 32, no? Yan yung record ng kasaysayan ng safety ng nuclear sa buong mundo ng nakaraang mahigit 62 years. Makikita nyo po na ang namatay sa nuclear o nasaktan sa nuclear, isali nyo yung nakasali po dyan ng Chernobyl is less than 50 mula 1986 hanggang ngayon. Ano pa ba ang mas ligtas na industriya kaysa yan na less than 50 ang namatay mula 1986 hanggang ngayon? Ngayon, meron po akong pinadala sa inyong video. Pwede nyo piliin po dyan yung 2 minutes o 1 minute and 50 seconds or yung 30 seconds na video. Ini-explain ko po ang containment. Ang Chernobyl po ay walang containment. Bawal po yan sa lahat ng nuclear plant sa kanlurang mga bansa. So, kung i-exclude mo dito sa chart na pinakita ko,
yung Chernobyl, magiging zero ang nasaktan o namatay sa nuclear sa buong kasaysayan ng nuclear power. Isali na po natin ang 3 Mile Island at ang Fukushima. Nandiyan ba yung video? Hindi nakarating, sir, sa amin yung video eh. Pero anyway, papalabas pinadala natin ko sa mga po darating na ang araw. video kanina pang umaga po, nandyan sa inyo yung video, pinaliwanag ko nga yan na sa mga text message ko sa tao po ninyo na nandyan po yan. Key factor yung video na yan sa paliwanag ko po. Kung hindi makikita yung video, hindi po maintindihan ng audience kung ano yung pinagsasabi ko. So sana po mahanap nyo yung video na yan. Anyway, yun na nga po. Wala, ayon sa kasaysayan, ayon sa record, wala na pong mas ligtas na paraan na maglikha ng kuryente kung hindi ang nuclear. Opo. Sir, tanungin natin yung yung naging usapan po ninyo ni kasama si Pangulong Duterte. Ito po kaugnay nitong pagbuhay nga ng Bataan Nuclear Power Plant. Ano ho Hindi ko po sinabi kay Presidente na dapat niyang buhayin ang Bataang Nuclear Plant. Ang sinabi ko po kay Presidente, yung pangarap ng Pilipino na magkaroon ng kalahating presyong kuryente ay imposibleng matupad kung wala tayong malaking nuclear capacity. Ang sinuggest ko po sa kanya, 10% by 2030 at 50% by 2050. So, ang ibig sabihin po nun, hindi lang po yan Bataan. Ibig sabihin po niyan, maraming bagong nuclear plant na nakakalat kung saan kinakailangan sa buong Pilipinas. And so, ang Bataan po, depende yan kung gugustuhin ng taga-Bataan. Ngayon, kung yung mga leader ng Bataan ay pipigilin yung kabutihan na may dudulot ng isang nuclear plant, wala na po tayong magagawa dyan. Yung mga tao na lang po ang pwedeng magsabi, oy, gusto namin to dahil ito makakapagpaganda ng aming mga kabuhayan. Sabihin ko po sa inyo, sa Bangladesh na pinagtatawanan natin nung araw yan, 2 years from now, aandar na yung dalawang VVER 1200 na ginagawa nila. Ang katumbas po niyan ay 4 na BNPP. So nakukulelat na naman tayo. Nandyan din yung Egypt, nandyan din yung Turkey, nandyan yung Pakistan. Saan na po tayo sa linya? Nasa likod na naman tayo ng linya. 30 years pa ago yung ready to run na yung BNPP. Kailangan lang desisyonan. Opo. Sir, itong sinusulungan natin, alam natin na yung estado ng para lang maintindihan ng ating mga manonood, no? Ano ho ba yung estado o yung kalagayan ng ating mga energy sources ngayon? At wala na ho bang nakikitang iba pang pwedeng solusyon aside from ito po ibang option aside from nuclear? Ito po ang binanggit ni Congresswoman Geraldine Roman, yung solar and wind. Yung solar po, ang capacity factor niyan 15%. Yung wind po, ang capacity factor 40%. Ano pong ibig sabihin? Doon sa solar, 85% of the time, aandar pa rin yung gas or yung coal. Doon po sa wind, 60% of the time, aandar pa yung gas and yung coal. So mamumuhunan ka sa solar at wind, mamumuhunan ka rin sa standby capacity na sasalo doon sa solar and wind kapag walang araw at walang hangin. Ngayon, kung may araw at may hangin, i-idle mo itong mga pinuhunanan mong power plant na sasalo dyan. Sino ang magbabayad dun sa mga tao na walang ginagawa o yung pag-antar, yung pag-idle niya, tayo na naman. Wala tayong kaalaman na ganun ang gagawin nila. Hindi naman humingi sila ng permiso sa atin na tayo ang sisingilin dyan. So tumataas ang presyo ng kuryente. Kapag nuclear, hindi po kailangan lahat ng remedyo na yan. Kaya ng nuclear, 24 hours a day, 517 days bago mag-refuel, 30 days refueling. Ang average capacity factor po ng nuclear is 92%. Opo. Sir, balikan ko lang yung nabanggit nyo kanina, itong nung pinag-uusapan natin yung safety issues, no? Yung bilang ng mga nasawi. Meron kayong binanggit na numero
Correct me if I'm wrong, sinabi nyo around 50? Less than 50 ang Less taong than 50. namatay sa Chernobyl mula 1986 hanggang ngayon. Ang karamihan doon, ng mahigit 30 doon, first responders na bumbero na nasunog. Right? So Sir, after that, wala na pong namatay. Ang authority ko po sa ano na yan, sa fact na yan, picture number 40 po. Picture number 40. Si Professor Geraldine Thomas. Siya po ang founder ng Chernobyl Tissue Bank. Okay. Mahigit 20 taon niya ang pinag-aralan ang Chernobyl dun mismo sa Chernobyl on the ground. No, researcher po ito. Siya ang founder ng Chernobyl Tissue Bank. So siya po ang nagsabi sa akin yan. Sir, for the sake of ano lang, babanggitin ko na lang din yung pag-aaral naman na ginawa ng World Health Organization na dito nakalagay, long-term deaths nasa 40,000 daw. And according naman dito sa International Journal of Cancer, 16,000 deaths daw ang naitala across Europe related ho ito sa insidente sa Chernobyl. Ito po ay published naman ng Oxford University. Prediction po, ginagamit nila yung LNT theory. So, puro estimate po yan, pero kung bilangin mo talaga sa ground, hindi po nangyari yung apokaliptong pinipredict po nila. At saka yung picture po number 32 na pinakita nyo kanina, yung very low ang casualty rate ng nuclear, galing po yun sa WHO at UNSCEAR. So, ini-question ko po ang claim nung nagbigay sa inyo ng balita na yan. Opo, sir, this is a World Health Organization data and a journal published by the Oxford University. Anyway, sir, magkano ho ba ang dapat gastusin ng pamahalaan kung sakali mang gusto nilang patakbuhin ulit itong planta? Noong 2010, more or less, congressman pa ako noon, it was $1 billion ang estimate noong Koreano na siyang nagpapatakbo din ng kambal na plantang katulad nung atin. Kasi po 4 yan na planta, no? Isa sa Korea, isa sa Brazil, isa sa Slovenia, no? Lahat tumatakbo ng mahusay. So, noong I think 2 years ago, nag-submit ulit ang Koreano. Hindi na 1 billion po, tumaas ng konti, 1.15 billion, 1 billion 150 million dahil po sa dinagdag nilang features because of post-Fukushima lessons learned. Apo. Sir, bilang panghuli na lang, sa tingin niyo ba may sapat na basihan na ng pag-aaral dito sa Pilipinas para sakali man, ito yung gagawing basis ho ng ating gobyerno kung gusto man nilang muling buksan itong BNPP? Ang kagustuhan ng Pilipino na magkaroon ng nuclear power, nag-umpisa po yan sa Republic Act 1760 noong 1958, 1 year after ako pinanganak. At mula noon, study na ng study, no? So, 1958 hanggang today po, that is 62 years. 62 years na po nating pinag-aaralan. Kayo na po ang sumagot kasi palaging pareho ang conclusion, dapat paantarin. So, kayo na po ang humusga. Ano ba sa tingin nyo? Kasi overstudy na po yan. Okay. Maraming salamat po, former Pangasinan Representative Mark Cojuangco. At sir, thank you po sa paglilinaw nitong mga issue na to at pagbibigay oras sa ating programa. Napakita nyo ba po yung video? Yung containment? Napakita ba? Sir, i-check ko mamaya. Hindi ako wala akong monitor dito habang nag-usap tayo. Sana po pakita nyo kasi pag napakita nyo yun, madaling maintindihan ng tao ang diferensya ng Chernobyl at lang ang nuclear plant natin at yung lahat ng ibang nuclear plant sa kanlurang bansa. Madali nilang maintindihan. Sige sir, hayaan niyo po at gagawa natin ng follow-up report yan. Maraming salamat po muli. Former Pangasinan Representative Mark Cojuangco. Thank you po. Marami pang mainit na balita sa pagbabalik ng Bagong Hamon, Central Luzon.
At nagbabalik po ang bagong Hamon Central Luzon. Mga karehiyon, isa rin po ba kayo sa mga kagaya ko kagabi na hindi nakatulog ng maayos dahil nga sobrang lakas ng ulan, ano? At ang pakiramdam mo talagang binubugbog yung ating mga bubong, yung ating mga bahay dahil nga dito sa matinding buhos ng ulan, ano? At ayon nga po sa Pag-asa, 75% ang tsansa na maranasan ng ating bansa ang full-blown La Nina, ano? O yung above normal rainfall conditions at increased tropical cyclone activity. Asahan na raw ang posibilidad na mararanasan ito mula ngayong Oktubre hanggang sa Marso ng susunod na taon. At kaugnay po ng mas maraming update pa tungkol sa weather update, makakasama ho natin si Sir Manny Esguera ng Pag-asa Clark para bigyan tayo ng karagdagang impormasyon ukol dyan. Mang Manny. Yes, magandang gabi Justin at sa ating po mga tagapakinig. Magandang gabi rin sa inyo dyan. Formal na nga po inanunsyo ng ahensya ang Pag-asa na mayroon na po tayong La Nina event na ibig po sabihin ay marami po tayong marireceive na ulan simula po ngayong Oktubre hanggang sa unang quarter o unang hanggang Marso ng susunod na taon. Ito po ay dahilan sa patuloy po lumalamig itong temperatura sa dagat na ibig po sabihin ay marami pong ulan ang dadating po sa atin at yun nga pong associated dito sa La Nina ay maraming ulan at marami rin po ang magiging bagyo sa mga susunod pang mga buwan. Well, sa ngayon po, unahin po muna natin ang present weather po natin ngayon. Dalawang low pressure area po ang binabantayan ng Pag-asa. Ito pong isa ay nasa layong 600 kilometers dyan po sa may silangan ng Infanta Quezon. Maliit naman po ang tsansa nito mabuo bilang isang bagyo. At yung pangalawa po ay itong nasa 515 kilometers dyan po sa may kanluran ng Coron, Palawan. So ito po yung papalabas naman na ng PAR pero posible po ito mabuo bilang isang ganap na bagyo. Yung nga lamang po nasa labas na po siya ng PAR. Ngunit paitingin po niya o mag-enhance po niya yung southwest monsoon kasi naman po magbibigay ng mga pagulan especially po dito sa may southern Luzon, sa Visayas at Mindanao. At yung isa pa pong bagyo na, isa na pong tropical storm, nandun po siya sa tapat ng extreme northern Luzon. Nasa layo po siyang 1,780 kilometers, dyan po sa silangan ng extreme northern Luzon. Nagtataglay po siya ng lakas na hangin ng 65 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 80 kilometers per hour. Ang masakla po nito, hindi po siya halos umuusad. So sabi po ng ating mga forecasters sa Manila, almost stationary. Ibig po sabihin, magtatagal po siya doon sa itaas. At inaasahan nga po na bandang Martes ng gabi o Miyerkules ng umaga, ay posible naman po siyang pumasok ng PAR pero sa dulong parte lamang po ng Philippine Area of Responsibility. Ngunit ito po ay maghahatak din po ito ng habagat sa mga susunod na araw. So pag pumasok po siya, bibigyan po natin siya ng pangalan na Nika. At sa araw din po ng Miyerkules ay lalabas na rin po siya ng PAR. Yun nga lamang po ay magiging westward ang kanyang pag-usad at tutumbukin naman po niya ang lugar ng Taiwan. So yun po yung latest natin ngayon. And for La Nina, inaasahan nga po natin na 5 hanggang 8 tropical cyclones pa po ang inaasahan natin na posibleng mabuo o pumasok sa loob ng PAR sa mga susunod pa mga buwan. Apo. Mang Manny, last na lang ito ho ba ibig sabihin nito expected na talaga na gabi-gabi o kaya madaling araw ay uulan ng medyo malakas-lakas? Okay, yung pong nangyari mga pag-ulan na yan, kamukha nga po na sinabi nyo na hindi kayo nakatulog kagabi na malakas yung pag-ulan, ito po ay mga isolated cases pa. Hindi po pangmalawakan pa yung nangyari dahil po sa Bulacan wala pong ulan kahapon. So dito lamang po sa ibang parte ng Pampanga naranasan, yun nga lamang po yung intense na mga pag-ulan na yan ay dulot pa rin po ng thunderstorm at ng hanging habagat. Okay, maraming salamat po Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster po ng Pag-asa Clark. Sir, mag-ingat po kayo lagi. Thank you at magandang gabi. Mga kariyon, yan po ang kabuuan ng mga balitang nakalap ng ating news team ngayong araw, October 5, Lunes. At para po sa karagdagang detalye, maaari niyo pong i-like ang aming social media pages at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Facebook po yan at sa Instagram naman po mga kariyon CLTV36 Official and at CLTV36 naman po
sa ating Twitter. Ako po si Justin Dizon at sa ngalan po ng aking partner na si Jennifer Salenga, magkita-kita ho tayo ulit bukas 5:30 ng hapon hanggang alas 6:30 ng gabi para harapin ang bagong hamon Central Luzon.